your tracks today. I'm so cool. Mga cookers. Kita kung sino pinakamasipag. Do. iPad niya. So, nilagyan din table dito. And then, aircon dyan. Set up namin yung bed dito later. Then there's the view. Ano dapat pa? Yung tambayanan. Ano yung tinanong ko sa mukha niyo? Sigat din, parang kasarap ko gagatin. Ha? Kasarap ko gagatin. Hi guys. Mamaya mag-swimming kami dun sa pool kasi gawa na siya. Wait lang po, guys. Wait lang. Outfit check. Hello guys. Punta na kami sa pool. Nandun na sila. Nauna na sila. Ano bang sunset mo? Wala. Ay, di ko naka-rough guard ako. Picturean mo kami! Wait, hindi ako. May mga kubo na din sila guys. Kakainis. Ito yung Lake Calibato. Tapos dun yung sa side yung falls. Dito kami nagsistay. Function room siya pero
Nilagyan ng bed para sa amin. Tapos yun. May tables and chairs and all. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.